Po, si Vincent po ulit. Today po, excited po ako kasi magaganda po yung value meals natin for Christmas. May handa po kami mga 8 guns po for you, no? Yung prices po inayos namin para may stretch out po yung budget nyo. Pero magaganda po yung item. Number 1, gawa po ni Double Bell. M92 po. Ang kakaiba sa kanya, ho, ito po, if you notice po, naka-chrome body po siya. No? First time po naglabas ng chrome body na M92 si Double Bell. Ayan po. Maganda po yung finishing niya. Hindi po siya chipping na. No? Maganda po yung detailing. Naka-ambidextrous pa rin po na safety control. Tapos magazine capacity po is 19 rounds. Full metal po siya. Si Double Bell po, every time naglalabas siya ng mga pistol niya, may kasama pong hard case, no? Yan, no? So, that's added value for money already. Tapos may kasama po siyang loading nozzle. For guys po na hindi alam masyado yung parts ng Double Bell, si loading nozzle po is an integral part of your gun, no? Ito po yung pinaka-push, pinaka-heart ng barrel nyo. Dito po dumadaan yung pagnalabasan ng bala nyo, no? This costs around 800 to 900 pesos po if you buy this outside. So ito, kasama na po sa package nyo. Yung hard case niya, yung extra loading nozzle. Tapos po, ang kicker po dito, dapat po ito, magke-pressure dapat ng 6,900, something like that po. For this Christmas po, for our budget meal, no, this December 12 to December 27, 5,450 po ito. Malaki po savings nyo dito. Kasama pa rin po siya sa free shipping nationwide, saka free lifetime service warranty. Very fascinated po ako dito kasi maganda po yung barrel. Maganda po yung, hindi po ordinary yung dating niya. To show you an example po, no? Ito Double Bell po, no? Ito yung kahon naman ng WE, no? WE, no? Bubuksan ko yung barrel. If you notice po, pag ditikitin ko po pareho, iba po yung pagka-chrome silver ni Double Bell. Si WE po na silver, baka lang po yan na ginawang silver. Ito po, gold, silver plated talaga. Si WE po, cost, selling price is about 7,650 na po si WE. Si Double Bell po is 5,450. Ganun kababa po si Double Bell. M92 Chrome Silver. Number 1 po ito. Next po, Double Bell Lit. Ayan po, kung nababasa nyo, Desert Eagle naman po ni Double Bell. Yung actual gun po, ayan. Size po is 1:1 scale po ng live firearm. Replica po. Full metal din po ito. Ambidextrous slide din po. Tapos yung magazine capacity is 24 rounds. Ganyan-ganyan din po yung magazine ng real firearm. Tapos, ayan po siya. Yung presyo po nito dapat 6,900 plus. Ang price po natin for the budget meal this Christmas is 5,750 lang po. Kasama na po yung hard case niya, kasama na po yung free loading nozzle niya, kasama din po siya sa free shipping nationwide, and your free lifetime service warranty. Sa parts po, don't worry. Kasi ang mahirap po sa Desert Eagle to PSI. Don't worry po, we made sure po na kompleto yung internal parts ito if kailangan nyo po. Number 3 po, ito old school na po to. Double Bell pa rin po, 723-1911. Ang maganda po dito is full metal, no? 1:1 scale din po ng live firearm to. 19 rounds capacity magazine like the real firearm. Tapos po, FPS nito is 280 to 320 FPS. Yung kanina po, si M92, 290 po to 330. Maabot po ng 330 FPS to. Si Desert Eagle po, 280 to 300. To 300 lang po yung FPS nito. Pero si 1911 po, 280 to 320 FPS na po ito. Full metal, tapos naka-brown o hood po na pistol grip. Basically, yun po ang standard features ni 1911. Whether it's WE or EC or the Double Bell, pareho naman po sila lahat. Ang maganda dito po, yung presyo. Ang price po ito is 4,950 for our budget meal this Christmas. Baba po yun. Kasi yung sa WE po, 6,000 plus na yun. Ayan. Pero of course po, si WE is a more prominent name mo sa atin. Kaya lang po si Double Bell, ngayon po lumalaban na po global ito sa quality. Before po, hindi siya kagandahan. Pero ngayon po, they have grown. They've established na po their quality standard globally. Maayos na po si Double Bell. Kasama naman po sila sa free lifetime service warranty natin. Kaya no worries po. Next natin po, number 4. Double Bell 303 Pit Viper. Full metal po siya. 5.1 magazine po. 29 rounds. Tapos yung finishing mo to, very intricate. Maganda po yung finishing ito. Naka optics green
front and rear sight. May MG transaration po. Markings, meron po siya, Pit Viper nakalagay. Very aggressive po yung serration niya, kaya madali po ikasa. Po. Brass gold yung outer barrel. Ayan. Tapos, ayan, may sobra po siyang compensator na 3/4 inch to stabilize po your fire. Ayan. May kasama po pala siya yung card na ginamit ni John Wick sa movie and yung coins. Ito yung paraphernalia po para John Wick po ang arrive. Free pa rin po yung loading nozzle niya, saka yung hard case, and your cleaning rod. Maganda po dito presyo. This is 5,950 po, no? For a 303 Pit Viper para sa budget meal natin this Christmas. Para may idea po kayo, just so you have a reference. No? Double bell po ito, ano? Si EMG Talan po, no? Original EMG po na Pit Viper. Sila po nagsimula nito eh. Ito po yung barrel ni EMG. Ito po yung kay Double Bell. Si EMG po, ang price is 11,950. Ito po si EMG, Double Bell. Pit Viper po pareho, no? So, siguro kita nyo po yung talo ng presyo, no? Siyempre po, WEMG is EMG, no? Ang binabayaran po talaga natin dyan, pangalan. So, these guns po I'm showing you, pinapakita ko po sa inyo, is to stretch out your budget, no? Pag limited po yung budget natin, if we'd like to get value for money na airsoft guns, no worries po, kasi all these guns are covered by lifetime service warranty ni Vincent. So, huwag po kayong mag-alala. Hindi po sakit ng ulo to, hindi po damaged guns to. These are quality guns na po nagawa ni Double Bell ngayon. We stand by these guns po. Okay, 6 pistols po kasama po sa December 12 to December 27 na budget meal natin. Susunod ko po yung isang AEG na rifle natin, sinama natin sa budget meal. And next po, nagdagdag po kami ng AEG rifle sa budget meal natin, sa value meal natin for this Christmas. Ito po siya. Yung box po niya, si Double Bell din po, no? Yung barrel po is a WE M4A1. Ito po, yan. It's a 420 to 430 FPS computation ready na po, no? Full metal po siya, 15-inch po yung outer barrel niya. M4A1 po yung handguard niya. 30-round conventional magazine po ito. Maganda po rito, no, kay Double Bell. Yung parts po ni Double Bell, yung motor niya is very strong, no? Kung napapansin niyo po, marami kayong upgrades ng Double Bell ang brand, no? Kasi when you go for Double Bell, you do not have to change motor. Yung motor po ni Double Bell is very strong, no? 2500 po yung motor nito eh. Actually, pag ANC po, nagkapalit tayo ng motor. Pag Double Bell, hindi na po. So, very cost effective po when you upgrade the Double Bell. So, yung one advantage po. Isa pang other advantages po, if you notice po, no, is a regular M4A1. Pag gusto niyo po magpalit ng M4 CQB galing kay M4A1, alam niyo, papalitan niyo lang po itong polymer to a handguard na metal, quadrate. Tapos, ito po, papalitan niyo ng shorter barrel. May CQB na po kayo. Ito po lalapasan niyo. Ayan, sa ibabaw po. All you have to do is palit ng handguard, palit ng outer barrel, tapos tanggal po, tatanggalin niyo lang po ito. Once you remove the carrying handle, regular M4A1, flat na po yung ibabaw niya. Yan na po. Palit na outer barrel sa quadrant. Ma-achieve na po ito. Dalawa klase na po agad yung barrel interchangeable. M4A1 and M4CQB. Tapos po, kasama rin po rin siya sa free shipping nationwide sa free lifetime service warranty. So, malaking value for money po. Ang presyo nito sa this coming Christmas po is 8,950 only. So, if you check around po, if you have time to canvas around, I think you'll notice na po for a competition full metal 430 FPS na rifle, this is the most cheapest you can get. No? Last po, very popular po sa amin si BSR-10, bolt action po na with scope and bipod. Ito po, ayan. Marami pong gusto nito kasi value for money na kagad doon sa original price niya kasi may scope na po siya and may bipod included in the package. Ginawa po namin, binabaan po namin pa yung presyo for this Christmas para masaya po. No? Ang price na po nito for Christmas is only with the scope and the bipod, 8,950 na lang po siya, no? Kung mag-analyze po kayo mabuti, yung scope is 1,005, your bipod is 1,005, pag tinanggal nyo po yung 1,515, 3,000, yung 8,950 po, yung barrel nyo, costs 5,950 na lang for a bolt action 500 FPS na rifle. Kung mapag-isipan nyo mabuti, you realize kung ano kababa yung price niya. Yet, kasama pa rin po ito sa free shipping nationwide and free lifetime service warranty. Hindi po tayo naubusan ng piyesa nito. So, don't worry. No? Anything that goes wrong inside po nito, we can do it for you. So, ayun po. Those are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 guns po. No? 6 pistols, 1 AEG rifle, and 1 bolt action. Available po ito in black and tan. Nga pala po, all these 7 guns po are available na po sa website namin.
And sa 4 stores po, MCS Makati, Farmers Cubao, Cartimar, and Festival Mall. Sa website po namin, all you have to do is go sa Vincent's Happy Shop website po. Tapos sa homepage po namin, lalabas na po kagad yun. Una na po kagad si 7 Guns for Budget Pills this Christmas. So you can immediately check out po yung item na gusto nyo. And we would like to apologize po early. No? Kasi mabilis po maubos yung guns every time may budget pills kami. Just in case po hindi tayo umabot, no? Bawi po kami sa inyo next time sa next budget pills natin. Pero for now po, there are available stocks po. No? Okay po, as of now, the next few days, okay po, latter part ng December, baka hindi na po umabot doon. So yun po, for now po, Merry Christmas. Bye-bye!